Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin at ipagpatuloy nyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Makakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mapanggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Huwag pong ipagyabang at palagi po niyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Shout out po kay Berlindo Palizok, Bike Tayo Commented, Shirley Oroyola from Bicol, Ryan Abisti, Yonix Binadin, Ricardo Jimenez, Gigi Nonono, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Presley Abughaw, Uchiri, Kenneth Ron, Angelica Bundok, Charita Palma, Elishapel, Pait Tuwin, Ambrosio Magalpok, Rolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Ilipima Pilipi, Ilmay, Triple E Commented, Marina Rangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nugit, Ginian, Jake Bolbider, Lucino Burha, Inerpic, Mike Hunter, Nathan Burt Commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Ryan Bims, Rudy Tak, Joaquin, Yuti Takan, Inday Sali, Kukajin, Cecilia Cruz, Merit Jam PB, Purok, Johnny Gianan, Joseph Lacada, B. Evelyn, Mulado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin TV, Coldog TV, Karen Ocampo, Jevelyn Igano, Johnny, Aileen Ramos Pabiag, Isi Pilar, Kagat ng Dilim, EDC Commented, Luyang 92 Tiger, Maruka Carelipio, Sim Gamer 69, GC Mai Galvis, Yuno Estrada Commented. Sa mga taong di po nabanggit po dito, shout out po sa inyo lahat. At kung gusto po nyo magpa-shout out po, mag-comment lang po kayo sa baba at i-shout out po kayo sa panibago ko pong video. Sana po mag-comment lang po kayo kung ano pong i-request nyo po na orasyon. Sasagutin ko po yun. At sabayan nyo na po ng comment po na magpa-shoutout po kayo. At sabayan na rin po ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay pambakod para bumalik ang tigal po sa tumigal po sa iyo. Kahit anong urim nito, pwede pong gamitin po ng kung taong natigal po na hindi po nagdedebosyon. Magdasal po na lang po sila ng Ama namin, ang Panginoong Maria, luwalhati sumasampalataya. Kung kayo po ay natigal po na wala po kayong alam na manggagamot po, na gusto po yung gawin nyo po ang araw-araw po ito na para napakabisa pong orasyon to. Gawin nyo pong araw-araw na para mawala na po ang tigal po sa inyo na gumawa. At babalik ang tigal po sa kanya, ang gumawa sa kanya, sa inyo. Ang tigal po na gumawa sa inyo ay babalik po sa kanya pag inusal po nyo araw-araw po ito. Usalin po naman ng tig 3 beses at ipo sa dibdib ng pakrus at sa tubig inumin. Dapat sa basong babasagin po, bawal po ang plastic dito. Alam po nyo yung baso na plain po na walang nakasulat. Maganda po yung baso na babasagin, wag po plastic. Pag gumagawa po kayo orasyon para hindi po siya malusaw. Pag inusal po nyo itong orasyon na po ito ay
mararamdaman po ninyo para kayo nakukurente, na papawisan po kayo. Ibig sabihin po na pinapawisan po kayo na para kayong may gumagapang na kurente sa buong kunyo po. Ibig sabihin po yun ay tumatalab po yung orasyon po na ito. At sa mga nanggagamot po, kahit i-direct tanong nyo na po ito pag may puder po kayo, bakod, balabal, pundo. I-direct tanong nyo po sa inyong pasyente na ipo muna nyo sa dibdib nyo ng pakros, sa tubig inumin, sa basong babasagin lamang po. Tapos ipainom nyo sa pasyente po na inyong ginagamot para bumalik po ang tigal po na gumawa sa kanya. Narito po ang pagdarasal po. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, at patawarin mo po kami sa aming kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Ginong Maria, Ginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at ang Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasulang hanggan. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, ng katuwang tao, siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, nilibing, nanawag sa kinaroroonan mo yung imaw ng 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naaluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon nang mumulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagabuhay na muli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Isunod po yung 3 beses po ang orasyon po. Si Hamag taluab ni Hortap. Si Hamag taluab ni Hortap. Si Hamag taluab ni Hortap. 3 beses po. At isunod po yung Satur Aripo Tinit Pilarutas. Satur Aripo Tinit Pilarutas. Satur Aripo Tinit Pilarutas. 3 beses po. Usalin po ng 3 beses at ipo sa dibdib ng pakros. At sa tubig inumin, dapat sa basong babasagin, bawal po ang plastic dito. Sana po nagustuhan po yung aking paliwanag po, pambakod para bumalik ang tigal po sa tumigal po sa iyo. Ito po yung manggagamit po kung wala po kayong alam na bularyo, kayo na pang gumawit po. Kung wala po kayong poder, ay explain ko naman po, kayo mag-usal po kayo ng isang ama namin, ang Ginong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po natin 3 beses. Si Hamag taluab mi Hortap, 3 beses po. Satur Aripo Tinit Pilarutas, 3 beses po. Ipo sa dibdib ang 3 beses. Ipo sa dibdib ng pakros, sa tubig inumin ng pakros. Sa mga manggagamot naman po, idirekta nyo naman po, kahit hindi po na kayo magdasal ng ama namin na Ginong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Pag nang may devotion na po kayo, mga puder, kung manggagamot po kayo, ito po yung gamitin po ninyo. Idirekta nyo po, ihip po sa dibdib po nyo ng pakros, at ihip po sa tubig, ipainom nyo sa pasyente nyo po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagusto po nyo aking binaging video, orasyon. Huwag po kayo makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Iwagan ng Pangasinan lamang po.